kung halimbawa sa Dasmariñas, papunta sa Loton, pagpalagay natin piso. Okay? Ang nangyari, from Dasmariñas to PITX, piso. At from PITX to Loton, meron kang babayaran. Ibig sabihin, napamahal ang mga pasahero. Dapat ba ganyan? Dapat hindi. Kaya ngayon, binibigyan tuon at pansin ko yung ruta ng Dasmariñas sa Halimbawa hanggang Loton, na kung saan yung mga remedyo ganito from Dasmariñas to PITX, magbiyahe ka dyan. Okay? Sumil ka ng piso kung gusto mo. Pero pinigyan ko yan. Meantime, gumawa ko ng pamaraan na yung pagbiyahe sa PITX, papunta sa Loton, ngayon, libre. Nagpalagay muna ako ng deploy muna ako ng sasakyan ng MMDA, sa tulong ng MMDA, ng Coast Guard, at sa tulong ng PITX, may shuttle service na para na sa ganun. Yung binabayaran mong piso nun, maging piso pa rin. Ang nakinabang, itong si operator na nagbabaybay sa Dasmariñas papunta ng PITX. Pinag-aaralan mo namin yan at pinaaral yung mga